Isang mapagpalang araw, mga kabalen at mga ka-Fernandino. Matinding hamon sa sangguniang panlungsod ng Siyudad San Fernando ang pandemya kung saan apektado din ang buong mundo. Ganun pa man, bilang mga leader ng lungsod, hindi kami natitinag. Ang inyong sanggunian ay patuloy ang pagpupursige para maibalik ang sigla ng ating siyudad, lalong-lalo na sa larangan ng ating ekonomiya. Ako ang inyong lingkod, Vice Mayor Jimmy Lazatin, nakahatid ng tunay na serbisyo, tunay na lugod, Fernandino. Maliban sa paghahatid ng ayudang pantawid sa ating pangaraw-araw na pamumuhay, sinisiguro ng sangguniang panlungsod na merong konkretong solusyon ang ating lokal na gobyerno sa epekto ng COVID-19 pandemic, lalong-lalo na sa ating hanapbuhay na mga Fernandino. Bubuo tayo ng mga hakbang upang magpatibay ang ating mga programa laban sa pandemya. Malalampasan natin ang COVID-19. Kapwa ko Fernandino, sama-sama tayo sa labang ito. Tuloy-tuloy ang vaccination program ng City of San Fernando. Sa katunayan, sa tala ng City Information Office or CIO, as of October 7, 2021, halos kalahati na ng ating populasyon sa siyudad ay fully vaccinated na. 60% naman ay nakatanggap na ng first dose. At tataas pa ang bilang nito hanggang maging fully vaccinated na ang buong siyudad. Kaya naman, walang tigil pa rin ang vaccination sa iba't ibang vaccination centers sa ating siyudad. Ang pagtanggap ng bakuna kontra COVID ay isang hakbang lamang. Hindi ibig sabihin wala na ang COVID. Bangkus pwede pa rin maging carrier o tagakalat ng virus ang isang nabakunahan na. Kaya naman, inuudyok ang lahat na bakunado na sundin pa rin ang minimum health protocols. Gaya ng pagsuot ng face mask, madalas na paghuhugas o isanitize ang kamay at physical distancing. Habang ang mga institusyon, tanggapan at establishmento ay inaasahan gumawa ng kani-kanilang hakbang pangkaligtasan laban sa COVID-19. Dito sa Siyudad San Fernando, sinisiguro ang responsableng pagpapahalaga ng minimum health protocols. Ang Resolusyon number 2021-065 earnestly enjoined all public and private offices and agencies, schools and business establishment to adopt measures to avoid further COVID-19 transmission in the city of San Fernando. Pinapayuhan ng resolusyon ang publiko na umiwas na kumain ng sama-sama upang makasunod na rin sa social distancing protocol. Kaugnay sa implementasyon ng batas na ito, una nang binigyan ng pansin ang kaligtasan ng mga kantina, kainan at restaurant kung saan hindi maiwasan dayuhin ng mga tao na nais kumain. Yung mga kantin po nila o yung mga lugar po nila saan sila kumakain, dapat po importante po yun na mayroon din pong airflow. May bagong hangin galing sa labas, tapos sa isang banda naman po, doon po palabas. Kasi po, pagkakain yung mga tao, pag nagtrabaho sila, nasa kantin nila, magtatanggal po sila ng mga face mask po nila. So, mas prone po sila sa pag-spread po ng COVID po. Pag nagtanggal sila ng face mask, kumain po sila, kaya dapat yung hangin ay sariwa or may filter po sila doon na air purifier po. Suhestyon ng siyudad sa mga gusto pa rin lumabas na mas mainam na lugar ngayon ang mga open air o tinatawag na alfresco dining. Inobliga din ng SP ang mga establishmento na siguruhin ligtas
ang daloy ng hangin sa kanilang mga lugar. Kaya mainam ang paglagay ng mga air purifier sa kanilang establishmento. Inobliga po natin lahat ng mga establishments po, lalo na po yung may mga restaurants na magkaroon ng airflow, magkaroon ng exhaust fans po, tsaka ng mga intake kung pwede, pati po yun. And we also encourage them po yung mga air purifier, kung makapaglagay po sila ng mga air purifier po sa mga establishments po nila. Samantala, batay sa inilabas na datos ng City Information Office as of October 4, 2021, merong 1,444 na aktibong kaso ng COVID-19 sa Ciudad San Fernando. Batay sa pag-aanalisa ng City Command Center, ang infectious sources o sanghi ng pagkalat ng COVID-19 ay close contact, work exposure, unknown exposure, history of travel, healthcare worker, frontliners, ongoing contact tracing. Kaya naman, patuloy ang panawagan ni Councilor Tino sa mga kabalen na protektahan ang sarili at patuloy na mag-ingat, bakunado man o hindi. Dapat po maging healthy po tayo. Paano po natin gagawin yon? Dapat po nag-exercise po tayo on a daily basis. Ako po ay nag-walking po, no? Walking, brisk walk. At yung pagkain po ng masustansyang pagkain po, kagaya ng malunggay. Lahat po ng pagkain na may sabaw, linalagyan ko po ng malunggay para mas lumakas po ang resistensya natin sa COVID po. Maraming salamat, Fernandino. Ingat po tayo lagi. Stay safe. God bless po. Sa nakalipas na taon, naging aktibo ang Sangguniang Panlunsod sa pagbuo ng mga ordinansa at resolusyon para sa mga Fernandino. Nagdudulot ito ng katiwasayan at progresibong pamumuhay sa Ciudad San Fernando. Plastik ang nangungunang sanhi ng tambak na basura sa buong mundo. Hindi ito natutunaw kahit pasunugin. Ito ay nananatili lamang sa lupa o katubigan. Sa pag-aaral ng mga eksperto sa iba't ibang panig ng mundo, 4.8 million to 12.7 milyong tonelada ng basura ang napupunta sa karagatan. Ang nakakalungkot, pangatlo ang Pilipinas sa largest contributor ng plastic waste sa buong mundo. Una ang China at pumapangalawa ang Indonesia. Bunsod ng senaryong ito, gumawa ng inisyatibong Sangguniang Panglungsod ng San Fernando upang mabawasan ang kontribusyon ng syudad sa problema sa basurang plastic. Unang naipasa ang Plastic-Free Ordinance at sinagundahan pa ito ni Councilor Celestino Dizon ng kanyang inisponsor na Resolution Number 2020-264, a resolution enjoining the public to bring personal tumbler when dining in all restaurants and fast food chains in the city of San Fernando. Sa ganitong paraan, ayon kay Councilor Dizon, malaki ang magiging kabawasan sa paggamit ng single-use plastic cups. Kumuha tayo ng resolution na pagdala ng sariling tumbler o ng baso sa mga iba-ibang establishments po para maiwasan po ang mga single-use na mga cups po. No? So para sa environment po, yun po yung nagawa natin para pwede natin pong i-recycle yung mga tumblers po. No? Reusable, dun po tayo sa reusable para sa environment. Ang simpleng pamamaraan na ito na paglilimita sa paggamit ng plastic cups at plastic bottles ay malaki ang epekto sa problema sa basura. Ayon sa Earth.org, umaabot sa mahigit 480 billion boteng plastic ang nabenta sa buong mundo noong 2016. Kung susumahin ngayong 2021, nasa 2.4 trillion na mga plastic bottles na ito o higit pa na hanggang ngayon ay bahagi pa rin ng basura. Pagdating naman sa paggamit ng plastic cups ay nasa 500 billion na nagagamit taon-taon sa buong mundo. Higit kalahating bilyon din ng plastic straw ang nakukonsumo kada taon. Maging ang mga coffee cups sa plastic laminated ay nakadaragdag rin sa problema sa plastic na basura dahil 16 billion ng cups na ito ay taunan ding nagagamit.
Pagdating sa basurang plastic, akma rin ang kasabihan na ang isa kapag pinagsama-sama ay malaki ang magagawa. Sa pagkakataong ito, malaking perwisyo talaga ang dulot ng pagsasama-sama ng mga plastic cups. Patunay dito ay ang napabalita noong 2018 tungkol sa natagpuang patay na balyena sa Indonesia. Nakita sa loob ng tiyan ng 31-foot na marine mammal na ito ang sandamakmak na basura kasama na ang 115 piraso ng plastic cups. Ang mga plastic cups ay matatagpuan kahit sa ang sulok, sa mga nagtitinda ng street foods, sa mga naglalako ng inumin, sa mga maliliit hanggang sa mga sikat na kainan. Ang mga plastic cups na ito ay minsan lang gagamitin at dediretso na sa basurahan. Kaya kung ang bawat LGU ay magkakaroon ng mga kautusan sa pagdadala ng sariling tumbler o anumang personal na lalagyan ng inumin kagaya ng sa Ciudad San Fernando, at kung ito ay susundin ng bawat tao, malaking kabawasan ito sa problema sa basura mula sa Ciudad San Fernando hanggang sa buong mundo. At sa panahong ito ng pandemya, malaking protection din laban sa pagkahawa sa COVID-19 ang may bibigay ng pagdadala ng sariling nilagyan ng inumin. Lagi nating tatandaan, great acts are made up of small deeds. Susunod, Vice Mayor Jimmy Lazatin nag-file ng Certificate of Candidacy bilang alkalde ng Ciudad San Fernando. Kasama sa pagsasagawa ng batas ng Sangguniang Panlungsod, bilang isang public servant, responsibilidad ko rin ang magbigay ng serbisyo sa akin ka-Fernandino. Kasama na dito ang pagtugon sa tawag ng pangangailangan ng ating mga kababayan. Dahil dito, bumuo tayo ng mga programa at ang mga aktibidad na makakatulong sa mga Fernandino dahil ing tunay lugod, yapin ing tunay serbisyo. Ingating tunay lugod, yung makapamiyang tunay serbisyo. Bit-bit ang kanyang tagline na tunay lugod na ang ibig sabihin ay tunay na pagmamahal sa mga Fernandino, ay nagdesisyon si Vice Mayor Jimmy Lazatin na tumakbo bilang mayor ng San Fernando. Bago magpasa ng Certificate of Candidacy nitong ika-7 ng Oktubre, ay humingi muna ng basbas ang grupo ni Vice Mayor Lazatin sa misang pinangunahan ni Archbishop Emeritus Pasiano Aniceto o Apong Seto. Binuo ni Vice Mayor Lazatin ang Team Lugod Fernandino at personal niyang pinili ang mga taong gusto niyang makasama sa pag-akyat sa posisyon sa syudad. Ang kanyang nais makatuwang ay may mga track record na sa serbisyo publiko, may integridad bilang pribadong mamamayan at naniniwala sa kanyang kapasidad na pamunuan ang syudad bilang alkalde. Ang Team Lugod Fernandino ay binubuo nina Reggie David na dating kapitan ng Barangay del Rosario. Isa siyang award-winning barangay official na kinilala hanggang sa regional level. Kaya kaming mayor, kaya po politician, ngunit public servant. So ito po yung number 1. Number 2 po yung kaya kaming paglaban ngayon, yung nutrisyon. Uling itong prioridad na ng Team Lugod. Uling manwala kami, nung healthy ka, halagwa ng labanan ng sakit, lalong-lalo ng pandemya ngayon, yung COVID. Na kinasandang health is wealth. So ito po yung Team Lugod, priority na po yung kalusugan ng San Fernando. Alice Dumlao na kapatid ng yumaong dating City Councilor Ruping Dumlao na aktibong miyembro at leader ng iba't ibang mga samahan. Kasama din sa Team Lugod Fernandino si Taro Ocampo Hizon na apo ng mga Ocampos Appliances and Jewelries at isa siyang matagumpay na negosyanteng Fernandino. Kasama rin ng slate ni VM Lazatin ang dating national at local TV and radio broadcaster na si John Susi. Ang game plan kasi ng team, iisipan naming lahat, yung bawat miyembro kasi ng council, kung papalarin kami, may kanya-kanyang expertise ito. But, magtutulong-tulong kami para kung ano man yung mga dapat na ordinansa o resolutions na angkop, lalong-lalo na nasa pandemya pa tayo. And kung sakasakaling bumalik tayo dun sa new normal, yung mga ordinansa at mga resolusyong dapat na balangsin, yun po ang gagawin natin.
Sanib-persa din sa Team Lugod sa incumbent City Councilor Tina Lagman na dating 3-termer kapitan ng Barangay Saging. Itutuloy niya kung ano yung naumpisahan ng ngayong kasalukuyan. Ang pinakamaganda pa sa kanya, sir, is yung dadagdagan pa namin kung ano, kasi kinukuha na niya kami ng idea. Ano yung may sasuggest nyo, ano yung magiging comment nyo, ano yung may i-add natin dito. Yun ang maganda sa administrasyon na sinamahan ko kay Vice Mayor Jimmy Lazatin. Si Councilor Lagman ang tumatayong chairperson ng Committee on Women and Family ng Sangguniang Panlunsod. Kaya ito rin ang kanyang plataforma sa kanyang muling paghabol. So hindi natin pinabayaan yung ating committee as women and family, yung sa children, lalong-lalo na sa ating mga nakakatanda, sa mga senior citizen. LGBT, yan, kasama sila. Tsaka yung mga solo parent, mga kababaihan, image, nanay, parang ganon. Maging si Kalulot Barangay Captain at dating Association of Barangay Captain President ng San Fernando na si Angel Putiwi Yanko ay Team Lazatin din ang napiling makasama. Katandem naman ni Mayoral Aspirant Jimmy Lazatin ang batikan na rin sa larangan ng pangungobyerno na si dating 3-termer Councilor Noel Tolabot. Magandang track record ang ibinabandera ng Team Lugod Fernandino sa pangunguna ng kanilang alkalde na si Vice Mayor Jimmy Lazatin. Si VM Lazatin ay higit 17 taon na sa serbisyo publiko. 3 termino niyang natapos ang pagiging konsihal ng syudad na nakuha ang pinakamataas na boto ng mga Fernandino. Hinawakan niya ang Committee on Education na nagbigay daan sa pagpapatayo ng City College of San Fernando. 3 termino din ang ipinagkatiwala sa kanya bilang vice-alkalde. Bilang presiding officer ng Sangguniang Panlunsod, nabigyang daan ang mahalagang batas na butas ng karayong mga pinagdaanan bago maisabatas kagaya ng Plastic-Free Ordinance na naging mahalagang ordinansa sa solid waste management at pagkokontrol ng baha sa siyudad San Fernando. Kaya ngayon sa kanyang pagtakbo sa pinakamataas na posisyon sa siyudad San Fernando, good governance ang kanyang tinatayo ang pangako na prinsipyo ng pamamahala. Pag nakita mo ang good governance, susunod na lahat yan. So the most important thing is the platform at good governance. Once we have good governance, then everything will follow. Ganyan din ang po nangyari. Ang pangarap po natin ay kung anong pagbabago na nakita nyo sa Manila at sa Pasig, ganun po ang gagawin natin dito sa Ciudad San Fernando. May tiwala po ang mga tao. Sa ilalim ng mabuting pamamahala, tampok sa kanyang adhikain ang maging economic might ang City of San Fernando. Ang vision natin maging San Fernando ay maging economic power, economic might. Kasi simpleng mathematics lang, pag malusog ang ekonomiya ng isang syudad, mas mabilis ang serbisyo may bibigay. Di ba? Tama. Pagkatapos yan, ay tuloy-tuloy po ang serbisyo. Papasok na po dyan ng health, papasok na lang po ang peace and order, papasok na po yung kultura at lahat-lahat yan. Malinaw na rin para kay Vice Mayoral Candidate Noel Tolabot ang nais niyang gawin sa Sangguniang Panlunsod upang matulungan sa pamamahala si Mayoral Candidate Lazatin. Recalibrate namin yung pandemic response kasi mag-stay sa atin yung pandemic na yan for several years kasi nga may mga booster pa tayong kailangan. So kailangan dyan maglalaan tayo ng pondo sa ating mga vaccine kasi baka hindi na masustain ng national government. So mag-aalat tayo ng pera intended for this pandemic. Pinupuntirya rin ni Tolabot na mabigyan ng sapat na ayuda at kabuhayan ang mga biktima ng kalamidad kung sakali siya ay palarin bilang vice-alkalde. Kasi maraming nawalan ng trabaho, so ang gagawin namin, we will share the cover of the city sa ating mga less fortunate na wala ng trabaho, gustong mamuhunan. Gagawa kami ng scheme or a sort of pay mechanism kung paano natin ipapahiram ng pera yung ating publiko para magamit, para ma-rejuvenate yung economy ng siyudad ng San Fernando. Samantalang malinis na pangangampanya at halalan ang ipinangako ni Vice Mayor Lazatin. We would just be doing our thing, But of course, ang campaign na to, kakaiba, di ba? Because of pandemic. But of course, surely, we will prevail in the long run. Ang campaign period para sa mga national candidates kasama ang party list ay sa February 8 hanggang May 7 ng 2022, habang May 25 to May 7 naman ang para sa mga local candidates. Gaganapin ang eleksyon sa May 9, 2022 kung saan itatakda ng bawat Fernandino, bawat Kapampangan at bawat Pilipino ang susunod na mga leader sa loob ng 3 hanggang 6 na taon.
Kaya ang panawagan ni Vice Mayor Jimmy Lazatin sa botanteng Pilipino na maging mapanuri at responsable sa pagpili ng mga kandidatong kanilang iluluklok sa mahalagang mga katungkulan sa pamahalaan. Let us be responsible. Huwag natin pong pambili ang ating boto. Let us choose people who have integrity. Let us choose people who really love our city.